Anak ya pamo kano'y businesswoman at philanthropist ay Agnes Macam Romero anyang pangarapan ng makapaglalang mga sunting nga obra maestra gamit ang brocha ang pintura. Pauli na nini, migleson siya kay Meto nga artist at inumpisa ng seryosuan in pamaglalang paintings. Since high school, mahilig na akong drawing, karen projects, pero anyang 2003, in the early, parang late bloomer ko mo rin na isip kong, I think it's about time na I will put serious thought into making my passion ko kayang pamag-paint. Kayari na ning may gita 20 banwang pamagpinta, meron pa ding merong solo art exhibit ng Macam Romero ay nawas ng Portraits of Life, A Vibrance of Curves and Shades. Formal yung mibuklatin ningin ng Biyernes, May 17, keng SM City, Pampanga, ang timang metong karang aktibidad keng kapag masusyan na ng Piestang Fernandino. I'm happy that the city, Nering City tamo, na blamo, meging memyedalan para ka na ako na abalo da rin tao na biyasak palang mag-paint. Because I myself do not itang eko sukat ay siping nidinan kong makanining honor. Pakatindayag lang yan kay may sabing moldeng obra ng Macam Romero ang makaparikil kay ngaldoldong pamibiyebiyek in komunidad, ingin dong kalikasan at miyaliwa pa. Ang ating kong akit litrato, just any plain picture, nepot ang akit ko lang makanyan, agad kong umid, atin yung painting material. Yeah, mga po nga ikanta, pisabyan mi yan ng kanakong mentor, Edgar Nokom, sabi ko, makanano keng kaini, di na akong guidance, and urempin din kanakong obra. Aparti pa ka reni, mga waya naman portraits in Macam Romero at metong ka rin display ngayon ni king kayang exhibit in portrait ng City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag. Siyempre, proud ko ne. Siyempre, masaya. Ang mga baldugan mo talagang dakal talentadong Fernandino ne. So, I'm so proud of you, tita, at saka thank you po sa pag-paint niyo dun sa yung picture ko, ang ganda, promise. Proud naman ng asawa ng Macam Romero ay business leader ay Rene Romero. Patse, aakagit kaya nga niya magumpisaya. Sabi ko, darakal noret ang paintings na. Gawa da kang gallery na ako kaya. O sige, gawa kayong gallery. Na akong kasayangin kasi itabungan lang ng Mayor B. Pota ka nung lalawin noret paintings ng Mrs. Romero. She feels very calm. Samantala, atin neman buring pawaga, Macam Romero kareng kaya katamong kabalen, abisang ibalawas ng karelang passion kayang nanamang makabaldugang bagay kalupa na nimpa magpinta. Never too late in edad. I'm 70 now, 70, and inipin in childhood dream ko. After 70 years, it's here. And those who really want to aspire for anything in life, age does not matter. Malyari ang bisitahan ng Portraits of Life, A Vibrance of Curves and Shades king SM City, Pampanga hanggang May 22. Kaya BJM De Jesus, ako po yung kakain talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.